Malamig na ang simoy ng hangin. O, di ba? Or, in English, baby, it's cold outside. So, ibig sabihin, dapat magputo-bongbong tayo. And this year, unfortunately, mukhang hindi ko magagawa yung ginagawa ko nung nakaraan na umiikot ako bayan-bayan, umuupo ako sa bangko at kakain ako ng puto-bongbong sa kanto. So, gumawa tayo sa bahay, ilabas natin, and i-enjoy natin ang simoy ng hangin. O, di ba? So, this one is an easy version. Nagpapanggap na puto-bongbong. Kasi kaya po siya tinawag na puto-bongbong. Puto from the rice, so rice cake, bongbong using the bamboo, yung bamboo na bilog na ginaganon, no? Eh ngayon, hindi po tayo magaganyan-ganyan kasi I'm sure marami sa inyo, bibili pa po ba ako niyan? Wala pong ganyan dito sa Europe, o di ba, social? So today, let's prepare a very easy version. Ganito lang po kasimple. So first, I have here water. The water, lalagyan ko ng konting ube powder. You can also use the Flavocol, yung liquid. Walang problema doon kung anong meron ka. O diba, maski ang aking mga lagayan ng ingredients, native na native. O, yan yung pampakulay. Although traditionally, yun talagang mga sinaunang puto-bongbong, no? They use the perirutong or yung parang purple rice. So you just mix your ube powder sa tubig, and then I have here glutinous rice flour. Of course, I'm using Peyo Traco brand. And then I have here plain rice flour. Hindi ka pwedeng gumamit ng purong malagkit. Kasi pag purong malagkit ang ginamit mo, mabilis titigas. Napansin namin yon, no? The texture of your puto bongbong. Kaya we're mixing it with some plain rice flour. And then ito, meron lang tayong grated coconut. Kung wala kang grated coconut, nakatira ka abroad, pwede ka maglagay ng konting desiccated coconut. No problem. Or desiccated coconut, isoak mo muna dito sa tubig para medyo lumambot, no? And then the next step, ibuhos mo yung ube water. Gradually, talagang kakamayin mo po yan until it forms into a smooth dough. Buhos pa. Pwede ka pa magdagdag ng tubig kung gusto mong medyo malambot yung dough mo para malambot yung puto bongbong. O, di ba? Kulay puto bongbong na siya. Yung proseso lang po ang nagpapanggap dito. Pero yung lasa po niya, masarap. Gradual lang yung paglalagay ng tubig. The water is 1 1/4 cups. Pwedeng hindi mo magamit lahat yan. So katulad nito, makikita mo may natira pa akong parang mga 2 tablespoons dito. Pero medyo, ilalabas ko na dito ha. Medyo sticky na yung aking dough. So masahin mo lang to until smooth. Okay? Make sure na wala ng lump. Para ka lang gumagawa ng palitaw. O, diba? Light Zumba lang. Light Zumba. Christmas edition. O, diba? 1 1/4 cup yung water. May natira ko mga 2 tablespoons. Depende din minsan sa brand ng iyong glutinous rice flour. Depende din sa weather. Basta the tip is, wag mo munang ibuhos lahat. Wag mo ibuhos lahat. Maski yung feelings mo, wag mo munang ibigay lahat para hindi ka nasasaktan. O, diba? Ganon din sa paggawa ng puto bongbong para hindi ka na-frustrate. Pakonti-konti lang. And the next, ayan, smooth na siya. You stop mixing it once it turns smooth. And then you just form it into a log like this. And then I'm going to get a flat scraper. You just divide it into balls. Depende sa iyo ha. The size is up to you. Kung gusto mong jumbo puto bongbong, di mas lakihan mo. Ito is yung parang the ordinary puto bongbong. And then yan, i-roll mo lang siya into a shape of puto bongbong. O, diba?
mapapansin yan na hindi ka nagganon-ganon coming from the bamboo, what's that? Ano nga tawag doon? Yung tubo, bamboo tube. Yan. O, diba? And then this is how you do it. I have here banana leaves, and then I have here butter. You can also use margarine. And then you arrange this. After putting a piece, you brush it with butter para hindi sila nagdidikit-dikit. Ididikit mo silang ganyan, pero pagkaluto, ayaw mo yung nagdidikit-dikit sila. Okay? 4 pieces lang yan. Alam ko. Hindi naman standard yan. Hindi naman kikibuyan kung gusto mong lagyan ng 5 pieces, 6 pieces. Diba? Nasanay lang po ako sa 4 pieces. And then, you just fold it. Just like that. O, diba? Isi-steam pa po yan, ha? Kasi, baka akala nyo, ano na yan, baka may mag-akala na, ay, mukhang puto bongbong. Okay, let's do one more. Just roll it. The thickness of the puto bongbong is also up to you, no? You can make it thicker, you can make it thinner. The beauty about this recipe, no? You can prepare it ahead of time. Let's say sa umaga, gagawa ka na ng madaming ganyan, babalutin mo na, and then sa hapon mo pa siya i-steam. And you don't need any specialty equipment. Just a plain steamer will do. If you want it darker in color, you can put more ube flavoring. Or kung ayaw mo nga may lasang ube, what you can do is just food color. Naku, ito medyo pumalpak yung pagrolyo ko. So, ulit. Kasi natatalisikan na po ako nitong steamer dito. Kaya ayan, medyo... Then you close. Baliktad pala. Yan. O, diba? So, I'm going to continue doing this. And then, mamaya, abangan niyo po ako. Magse-set up po ako ng lamesa dun sa labas ng bahay. And then, magtitinda na po ako ng puto bongbong. Okay? So, isasalang natin to next. Alright. So, ayan, ako, facial galore. Christmas edition. Isa lang na natin. So, nakagawa ko ng 1, 2, 3, 6 sets of puto bongbong, and then you just steam it. Just like that for around 10 minutes. 10 to 12 minutes. Luto na yan. So, balikan natin after 10 to 12 minutes. Ayan na, ready na ang puto bongbong after 12 minutes. Ay, in fairness, amoy puto bongbong talaga. Pero nandun yung parang amoy puto bongbong na may halong amoy suman. Kasi syempre, in-steam mo, di ba? Hindi ko naman sinasabing original to. Sabi ko nga kanina, nung simula pa lang, nagpapanggap na puto bongbong. Pero di ba, kung ito ang makakapagpasaya sa atin sa panahon ngayon, why not? Oh, look. Hindi naman mukha nagpapanggap yan. Tignan mo. Di ba? And look how soft. Fold mong ganyan yung gilid. Para medyo magandang magpa-picture. I know. Ang pinaka-importante pag nakagawa ka ng puto bongbong at home is the picture. Di ba? Ngayon, maraming nauusong topping, pero alam mo naman ako, gusto ko classic, char. So, you put butter. Lagyan mo ng butter. Kung wala pa yung bisita mo, bawal nga po ang bisita ngayon. Kung wala pa yung bisita mo, yung kunwaring bisita mo, takpan mo muna yan. And then, you put, hindi naman in proper order, no? Nasa sayo yan, kung paanong order ang makakapagpasaya sayo. This is grated coconut. Kung walang grated coconut sa lugar nyo, or kung saan bansa ka man nakatira, you can use desiccated coconut. This is muscovado sugar. And this is queso de bola. Ang sosyal.
Yung parang hindi ka makapaniwalang ginawa mo yan. Pero ako gusto kong maniwala. Kaya titikman ko siya. So how I eat it is, pinaghahalo-halo ko muna yung toppings. Di ba? Ay, ang lambot. Tignan mo, ang lambot. See? Kung gaano siyang kalambot, hindi lumaban. Tikman nga natin. Alam mo yung mixture na mixed emotions na baka sabihin nyo, magdadrama na naman to. Hindi na lang tapusin yung video. Yung mixed emotions na I'm very happy na nakagawa ako nito sa bahay. But at the same time, nakakalungkot, no? But let's pray for the best na soon makakakain ulit tayo ng puto bumbong sa kanto habang nakikipagtsikahan doon sa mga katabi natin sa bangko. Diba? But kailangan palaging good vibes and positive thinking. Makakagawa ka anytime sa bahay. And yung mga pag kumain ng puto bumbong, yung pinaghihiwa-hiwalay nila yung strips. Pwede mo din gawin yan dito kahit nagpapanggap lang yung puto bumbong mo. Nako, gumawa ka na. Now na. Kasi ito yung nagpapanggap na mapapaligaya ka pa din talaga. Okay? So, happy puto bumbong making. Take care. And I'm going to see you very soon.